Adat nito yung auntie ko, Ada Erickson, shout out. Ayan, di man makidwin, kasinsin ko. Tani, agpurpuros. Pintas nga bunga na yung may sanay. Ni nagpipintas si bunga na ni, oh, fresh na fresh. Oh, do tinaala na jayon. Oh, hi ka nangkal. Ay. Hi. Gado tinatinda. Oh. Agal-ala mo na Uncle Dumingkot. Napanagala ka tuday. Tapos agibid. Naglawa dito ini puro gulay yan, guys. Oh. 'Di ba? They are all busy harvesting yung gulay nila. Dito yung matayan di kwayo man ang bilya. Nagado. Ada pa agpadpadanom dita. Ket hanggang tumalun ah. Hello. Aghay kamot ah. Hi. Oh, di ba natartaraki da pay laeng? Tanong utong gumatang ka. Oh, ni nagado nga utong. Fresh data, galala da pay la Jenny. Oh, di ba nagado ti utong ditoy? Oh, sa angkapan eh nagbanglo ang utong tayuman. Nagado ni mabalin yung angkaton, may kay gumatang dito yun. Yan ni gaykan. Hi, ka Miss Isam ah. Oh, di ba nagpintas man ng bilya. Di ba? Oo. Guys, may nag-vlog iti taltalo na dapay naala nga kwan yun nateng fresh nga katuday ken. Hintad di man ang bilya nga, fresh nga sitaw. Oh, di ba? Saan ka pa? Dito lang yan sa Galungin. Diba? Gawid akon. Kakaalak pa itidingdingukon. Tapay niya, pagpadigos si baboy. Pagpag baboy, nagtigusan. Dati di intad ni Uncle, karabasa sa luyot kanukong paliya. Palang yan. Dapay kastoy kon. Diba? At dati pangal daw ko na dinengdeng. Kaduti kamatis. Uy garod. Ni nagado ni Allah, nagado ti kamatis da ni. Agarapang ti bunga da. Ni. Kaimaan na, naglaing agmula. Nagagot. Santo nagmayat ti kamatis da guys ni nagadado. Nagado bunga na. Awan pa'y naluom. Dumakkel pa'y da kita. Ni agrarapang da. Di ba nagado? Gado yung gana dyan. Gado pa dyan niya. Ado nga kamatis to data ni. Bakit ni? Oh. Bakit ang data nga nagpigsapay. 86 years old. Oh, kitam data garden na ni oh. Ni nagado tata vegetable garden na ni. Can you imagine? So natin nagmula data. Nagluluumog ni. Nagado ti bunga na ni. Oh, di ba? Bagla nga ada igatang. Naglalang to daga di Ukrana. Kaya mo katagdingding aking puros ka na eh. Nagado. Mahuma ka lang nga rin nagado nga na to. Pati di kamuti di nagluluumog na kamuti. Apengin dati kamuti yun, dati lahi na datoy. Dadakkel ti bulong na nga rin dati ni Sabsabale. Ay. Anyong alalaan ti kuana, ugot na. Kudagluluumog ni. Hinggana jay. Adupay ti aba dita ni guys. Tige jay mangayat nga pati aba ni oh. Hangkay agal ala ti aba? Sayangin ah. Nagimas nga kwa datoy. Tedyo kamatis niya po bakit ni nagado. Nagdadakkel ni agrapang da. 86 years old, nakimulaw na. Data kano ni 86 years old timakin mula. Bakit nga napigsapay? Ado pala atiwan na. Atiwan na pa tagran rayuma roriyuma gisakak. Nagitangay ni. Oh, nagmayat ni oh, very healthy. Dumakkel tapay dagita kun kwa. Adon to ti kamatis yo. Nagmayat, nagbe-healthy talaga.
rin, ha? Adjective latitude. Plato, agala kami kini manang tisi, da jay mo di manang tisi. Wow, data ni manang tisi ni o. Hasinda na data. Ano nga makikita yo, bagi. Data agala kami. Dagitoy ni, dagastine. Wow, dagitoy kastite mayat nga alaon. Wala laon ta amin dagitoy kastoy lan iyo. Ay, dagita ka kasati kaya. Wow, digi inja kaya dati buto-buto na. Kasta tanu na luton. Jay la isa mulen. Awam ti guy-guyudo mon. Kasta, o di ba? Nagimas. Fresh dito yung farm. Fresh from the farm. Iba talaga ang buhay dito sa probinsya. Okay? Lahat libre, kamote, kung gusto mo na kumuha ng kam. Pero wala akong pag-aaral lahat sa kapitbahay. Pati pati bulong ti marunggay. Ayan, libre lang. Nagkakaiwala ti bulong ti marunggay dito yami. Sa luyot, nagado. Nyupis ti sa luyot. Gala kailan sa luyot. Ni nagado sa luyot. Nadawatan ang gatahang. Nugatang friendly fries lang. O di ba? May kayo dito yan. Aglako ni manang tisi ti kwa balatong. Ganagado balatong nang gana jay. Tagal ala ni o. Nininang ko. Agal ala ti kwa. Agal ala ti kwa. Sili. Apaksiwon. O kita inyo man. Fresh talaga dito. Inaimas. Haang nga naimot ita tao dito yummy. Nagado. Madi ka no nagimimot da. Tanu ko umaduntumal ng tibunga na dagito eh. O, diba? Data ni Ninang ni o. Tagay mo ni tikyak na tali. Wen, datoy ang taltalon guys. Nagaduti na tungko, nagaduti ito da nga natungon. Ang lalangin matidug kami nato sili wen mana. Tani egal ana dani o. Oh. Dajay mo na po perfect. O, diba? Nagbait taltalon. Yan na guys ang ating video for today. Dito po sa bukid ng mga... May bukid. Bukid ng mga kapitbahay. Wala kaming bukid. Okay. Province life. And kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to follow my YouTube channel, Marie Per Vlogs. And my Facebook page, Manang Marie. And my Facebook profile, main account, Marie Eram. Alright? Kung may suggestion kayo na video na i-content ko, please comment down below. Maraming salamat po. Bye! Ayan guys, ito yung mga gulay na binigay sa akin sa bukid kanina. Ayan, may saluyot, may bulaklak ng kalabasa, may sitaw, may bunga ng munggo, ayan, katuray, talbos at saka bulaklak. So, ayan, ang aming ulam for today. Ang ating dinengdeng, of course. Thank you po. Maraming salamat sa mga nagbigay ng kanilang mga gulay. Ayan, thank you, thank you. Special shout out, Manang Tise, Manang Delia, Uncle Duming, Manong Edwin. Ayan, thank you po.